Mayong buntag, mayong hapon, o mayong gabi, as the case may be, magagad lang sa takna nga makita via YouTube o Facebook, kini atong Tapok-Tapok Weekly Media Forum nga atong ipasugdahan din sa Cebu Business Hotel. This is a weekly forum organized by the Cebu chapter of the Publishers Association of the Philippines Incorporated, headed by commentator Engineer Greg Sinini of Bantay Radio. Inyong host, Sam Costanilla, the Media Forum Moderator. O kunya, I'd like to introduce to you our colleagues in PAPI Cebu. Magkauban na to. Niya si Chet Beltran Ortiz. Niya si Director Sunny Gabiana, our Facebook authority. Expert and YouTube expert. And then we have Loy Murado, the treasurer of this club. We have Sister Nancy Mirafuentes and John Basante, the secretary of this club. Ang atong guest karon, manindot kay maghisgot kita og kalambuan may tungod sa Overseas Workers Welfare. And she comes from OWWA, Overseas Workers Welfare Administration, kay daghan na mga issues na may labot sa ato mga overseas workers, ang kinigitawag o mga unsung heroes o mga bayani tabang o palambot sa ekonomiya sa nasod, pinagi silang remittances. Kumusta man ang ingnon ka kahintang sa ato mga OFW? So kung sa may gibuhat sa OWWA, labi na sa ato regional office din mahitungod ninimutan ang pagtabang sa ato mga overseas workers. And so that is the reason why we have invited our guest today, panelist. Siya mao ang Overseas Workers Welfare Officer 2 sa OWWA Region 7, si Odil Gimena. Ato nang paminaw siya sa iyang opening statement. Okay, good morning. Yes, may buntag na itong tanan. And first of all, we would like to thank the Publishers Association of the Philippines Inc. for inviting us karong adlaw. Diha akong mapaambit sa tanang magpaminawan ba sir sa magpaminawan or magtanawan aning programa regarding sa unsay atong mga programa o serbisyo para sa ato ang mga overseas Filipino workers labi na sa katong dire sa ato ang rehiyon sa Region 7 na under na to ang mga probinsya sa Cebu, Bohol, Negros Oriental o sa Siquijor. So, once again, daghang salamat sa inyong pag-invite na mo sir sa mong office para makahisgot na karong buntaga sa unsa ning mga programa o serbisyo na ato ang naagnagyod in place and intact for our OFWs. Okay. Salamat kayo Ma'am Gwen kay Ma'am Rudelina. Odil na lang, Odil. Ayan, hanggang Odil. Aron sa inyo niya na ma-update ang itong katawhan. Labi na katawhan ng tawhan. Okay, oo. So, ang ato yung main sa tawag na ito ang function yun sa ato ang office. We work for the protection and promotion of the well-being of the overseas Filipino workers and their families in job sites abroad and at home in the country. The agency also has a twin mandate of strengthening and expanding the package of services for member OFWs and their dependents, as well as ensuring fund viability para sa para nila na yung servisyo para nila. Okay. Next question will come from Loy Murado. Bunta na itong tanan, good morning sa atong mga listener sa Facebook, listener nila ka lang. Sa YouTube. Tingnan YouTube. Sa YouTube. Karon, dagang pagkayang mga kauban at mga wapag yung kasabot kung sa OWWA, what is the function sa OWWA alang sa mga OFW
explain to us kung sige ang function o kung sige buhaton nila pwede ba sa SS na diyan to pay the or whatever. Thank you. Na o sa kalainan sa OWWA o sa POEA kay mag-deal mo sa sila o overseas gihapon. POEA means Philippine Overseas Employment Administration. Ang OWWA ay sab. So o sa kalainan ni Nicolado naman. So kami o ang POEA, Philippine Overseas Employment Administration, kami ang sister agency, partner with me. Okay. Ang POEA, employment na ang iyang concern, ang pagpa-deploy sa mga empleyado na, sa mga workers na to abroad. Okay? And ang atuan na din sa OWWA, kita na ang welfare. O, unsay atong kita mo atimana sa mga OFWs na tuwan na. Okay, so mauna nga partner yun ang POEA o ang OWWA. So dili lang sa OWWA, dili lang ang OFWs ang ato ang giatiman, apil na ang ilang mga miyembro sa pamilya nga mo-avail og mga programa dili sa atong opisina. Okay, so kaning OWWA, this is a membership institution. Katong pangutanan ni mo sir nga pareha ba ni siya sa SSS nga na ay monthly premium dili ato diri is contract based ta. Mubayad sila sa ilahang membership fee at sa ilahang kung naa na sila kontrata padung sila mugawas o na depende sa kontrata walay dili ni magbayad og premium na binuwan. So for example kung ang imuhang kontrata duha ka tuig so imong bayaran nga membership fee mao ning kantidara. This is fixed at $25 membership contribution. So, kung duha ka tuig imong kontrata, ang imuha pong coverage ana is duha pud ka tuig. Depende sa kontrata mo sa katuig, sa katuig po ana. Okay? Nya out anang sa ilahang membership that would entail na atong mga programa nila ato ning gigrupo we have social benefits para sa ilaha under ana sila simba ko ang kita masayon kung unsay madangatan sa OFW ngadto sa gawas so naa ni sila murag insurance nga coverage naatay disability o dismemberment benefit para sa ato ang mga workers abroad simba ko mga disgrasya dito and usap pod na ay death o burial benefits nga madawat sa pamilya in kaso nga mao yun mahitabo sa OFW. Aside from our social benefits, we also have education and training benefits. Kani ato ang education and training benefits dili lang ni limited sa mga OFWs, apil na nila mga kabanay. Okay? So, ang ato mga OFWs pwede kani ato ang mga seafarers mo sponsor ta nila ana o ilahang training. Okay? Kay sige man na sila kada naog nila mo iskwela man yun na sila so sa OWWA we would sponsor them sa ilahang tuition sa ilang trainings. And also for those land-based na mga OFWs mo sponsor po nila mga skills training kana kasagaran nila for example mga welding, caregiving, dili lang sila ang OFWs mismo ang maka-avail apil na ang ilang direct or immediate dependent, asawa ba ron or anak. Okay? So aside from those, naapay tay parang college na scholarship programs para sa mga anak. Okay? So, college education, naatay tulong ka mga college scholarships na i-offer na pwede ma-avail sa mga qualified na mga miyembro sa pamilya sa OFWs. Okay, so also po under sa education and training assistance, we conduct PDOS, pre-departure orientation seminar sa OWWA. Okay? And also CPDEP or Comprehensive Pre-Departure Education Program para po sa katong workers na who will be deployed as household service workers sa gawas. Okay? And naapod tayo workers welfare assistance. Naabot diri on-site welfare case management ang pamilya o makadawat o taho sa ilahang mga kabanay na tuwa sa gawas na nagka-problema, pwede mo ana sa itong opisina para itong atiman mo kung saan problemaha ang naadito sa gawas o niya ato kong follow up ang ato ang post o niya dili lang diri sa nasod nga na ay OWWA
na ang naapod tayo mga overseas post kung asa itong mga lugar na naalit ito yung mga OFWs nasa itong kasagaran, nasa itong embassy na ako dito yung OWWA makuantiman sa mga problema nila. Okay? Mr. Doon kayo pangutanan na yung ma'am. Doon na ba tayo actually, okay, number one, directorate sa atong overseas workers as far as Cebu or Central Visayas or okay, ang inyo Central Visayas may yung coverage. So, doon na ba tayo directorate na how many, sa imong marikolang, how many pagkakaroon na so today, our overseas workers as far as Visayas is concerned. So do you have a figure or what? Sa directory, sir, okay? So, we have sa atong mga posts o sa mga ubang regions na atay website na OWWA.gov.ph. Pwede na natin matanaw nga ito ang complete listing yun asan yung mga OWWA ng mga offices. Alright? And then when it comes to figures, ang Region 7 karon na as of October, as of this month, early this month, ang ato ang figures na we have 100,062 162,000 di ay mga OFWs o ubay-ubay na yun. Diba? Kung ano na siya, Cebu, Bohol, Negros Oriental, and Siquijor. Okay. Ari na ta ni anak tayo pala employee. Hindi kami kuha. Does it also cover the safety of the OFWs? Like, I've read in the newspapers kung gi-abuse ng mga domestic helpers, pamatay, rape, whatever. Is it under also your protection of our office? Yes, sir. Kay sa dili pa na sila maglaga na ang kilos kanang pre-departure orientation seminar o kuning CPDET, itawag na ito nga CPDET ng Comprehensive Pre-Departure Education Program para rin sa mga OFWs wherein kani nga mga household service workers ato siya gi-orient sa culture sa nasod na asa siya paingon unsay mga batasan dito sa mga amo nila niya ana o niya dili ba kung sa ana sa mga nangitabo makabasa man kita ana sa balita na ay mga nangitabo ana mga ipakagustuhan ang mga household service workers kay prone magyud sila vulnerable kay sila kay naaraw mo sila sa balay. So, unlike atong ubang workers nga naay na sa mga kumpanya, na sa kani sila prone kay sila vulnerable kay sila to abuses. Ang kita sa OWWA, dahil mga taho, mga inana, ato yun ng in coordination with sa overseas post, ato yun ng atimanon sir ang ilahang mga problema ng inana. Okay? Kay sa mga lugar na asa tong akong, as I mentioned earlier, sa mga lugar na asa tong na ay mga OFWs na agad ay itawag na Philippine Overseas Labor Office. Ang mga problema ng ana when it comes to kabahin in relation sa kontrata, sa pagpanarbaho, there would be abuse or there would be contract violations, nga na muna at naman ang problemahan. Kung sa nireport sa ato ang region, kung makalawag kung tahuan na ng anak ng mga balita, ang mga pamilya dinhi, pwede din sila sa namuan sa atong opisina para i-turn ato kung ma-forward sa atong embassy nga mauna na ay problema tang nadawat dinhi para ma-actionan nila yun. Ngayon aron kay kaning mga labi na ng mga first timer to lay nasod. Malikayan ang ito kung culture shock. Kapitan sa lain naman ng kultura. So at least pinagi ninyo doon na mo'y orientation kaya before they leave. Okay. Sister Nancy, Mirafuente. Actually, this is a far-fetched dream. The OWWA takes care of people who are sent abroad to work. Can you not make suggestions or perhaps plans to lessen the people going out of our country to our president or to whoever is in charge of coming up with works just in our place so that it will in a way give the safety of our people who, like what Brother Samuel said, will have a culture shock. So to avoid this, can OWWA not come up with prescriptions and recommendations so that our people who are workers will have better pay here in our country instead of just
going to other countries, endangering themselves. Can you not make recommendations? So, ang kuan man yun na as a nation, di ba? Nga, dili na lang ta sila manarbaho. But then, overseas employment, it's a choice man yun nila, di ba? It's a choice man na nato whether ganaan ba ta mo adto dito manarbaho sa gawas o unsa. Hindot man yun kay na nga pangandoy nato sa tuwang nasod nga unta mabaliba nga ang mga dayuhan na po mga manarbaho, hindi na kita'y adto manarbaho. And kana ma'am, sa ato ang opisina, we ato lang natanaw nga sitwasyon yun, na mas maayo unta nga, dili na mahilayo pa sa ilang mga pamilya, manarbaho dito sa gawas nga, considering the perils, di ba? So, considering the perils, but then we respect the choice of individuals nga kung ganahan yung sila manarbaho na to sa gawas, ilaha man na. They have that liberty. Oo. We know that suggestion of yours, oo, okay. Kita din hindi man yun policy maker. Okay, so ato lang we know that recommendation of yours para ato lang mapadungog sa atong head office dito sa atong ulungan. Oo, so ato, salamat kaayo ma'am. Mas nindot kaayo na nga pangandoy nato, maunta ang Pilipinas. Kita na manawag diri mga overseas workers, dili na kita ingat kung manglangyaw para manarbaho. Tinod niya na kay ubos sa doon kinsa may ganang mobiya o pamilya din di ba? But then, ang offer of greener pastures or bigger salary, mao'y makatintal ini nila to go abroad. Cesar, kining ang inyo bang office ma'am is reactionary or proactive? What I mean by proactive is, are your office going out to seek for these overseas workers or maghuwag lang mo dahil mato sa inyong opisina? Kasi proactive kita. Proactive kita, oo. Ang analidas ng opisina nga we go to the grassroots level din bitaw. We have our family welfare officers going around sa ato ang sa region. We conduct information dissemination sa atong mga programa, So doon na mo i-record yan sa mga TNT, ang tago. Ang kana sila sir, mahugog muna sila ng mga undocumented, kaya hindi na mahuli, oo. So, hindi na sila makapicture. Yan ka na mga undocumented, di mo ka-document. Oo, dili yun mga undocumented na sila. So, katong ang ato din kita nga naata din sa ato ang region. So, sa ato ang pag-suroy-suroy, sa ato ang mga probinsya, at least may inform ang pamilya ba? Your office has the mandate kanang gitawag na to motopropyo ba? At your own kanyo kandang your own investigation kay nang tanga ko na kay kadaghan man may makadawag ko reklamo sa media but wa may makadungog kung i-pick up ba ninyo. That's why I'm asking kung motopropyo makakandak ba mo of your own investigation picking up from the sources of the media pananglitan sa ako niyang mga commentaries or sa public affairs program na maniapa o doon na ba may monitoring as far as media is concerned? Ang actual na sa ikas, for example, na mga problema sa mga OFWs na tuwa sa gawas, na maka-report ba. Kita sir, kinahanglan din nato nga ang pamilya, ang next of kin, mo atos ng opisina kay mga yung matagdetalye. Oo. At may matagdetalye para itong ma-actionan. Mao na mapangutana na proactive ba kung mamuadto sa opisina o mo-dangog o muadto sa kanang tungdan kaya usahay magod kita magong intungdan usahay mawad ang taggana o usahay frustrated ta mamuadto sa opisina. So ang akong pagtana nga based on media kaya usahay ang mga tao mas pabor nila mo sa media kaysa opisina sa gobyerno labi na frustrated sila sa government inefficiency lang. Muna nga akong pagtana sa opisina kung motopropyo, you have conduct outright investigation or outright help or action or what? Ato man ang gibuhat sir, pero mo lagi na atong ang pamilya mismo, we have to personally get the details kung sa gini mahitabo ana. So dili naman sad nga moana lang sila sa ato ang opisina diha sa OWWA diha sa Gorondo. We also have we are in partnership with LGUs. Mansan, we have OWWA help desk sa mga LGUs. And we also tap our pesos sa kada munisipyo na makatabang na to anang
butana. And ang ato asang mga dole nga mga provincial offices dito sa Negros, sa Bohol, o sa City Hall. Ana. You mentioned of tapping LGUs, tapping or other agency. How about inviting you to tap the media? I mean, the media group or the media anchor, or media station, for instance. Naamo na, sir, kay makatubag gani ko sa telepono nga naay from media nga nanawag. Oo, niya ito lang i-refer sa ato welfare officer nga in charge ng particular na country o asa na lapita or naagin tayo mga kuwan, sir, na tayo mga welfare officers na pwede yun mo tubag na dayon kay ako mismo, makatubag ko permi sa telepono nga naay media nga nanawag nga mauni ang problema. So, can you give us your hotline para Yes, sir, of course. Sa may hotline Ang ato ang hotline, sir, ang ato ang number is 254-3199. Yan. 254-3199. 254-0305. Yeah, doon na mo yung hotline. Cellphone. Ako sa Oh, dili mong personal. Ang hotline sa opisina. So, ano siya mo? 254-3035? 254-0305. 0305. So, ang cell number? Sa cell number. Saan na? Saan? Globe? Smart? Smart na, sir. Smart. Ang ato ang cellphone number 0918-921-4925. Full? 4925. 0918-921-4925. So, pwede niya mo na ihatag ko na yun? Oo, yes sir. Pwede. Pwede ka. Ato lang hotline ng course. So, pwede ikaw kontak ko na? Oh, pwede na yun, sir. Odil. Odil lang, sir. Odil. Oo, pwede lang. Del, what's your nickname, family name? Gimena, sir. Okay, so, Sir Sam? Okay. Check, Beltrán Ortiz, recorder. Ma'am, kailan na-monitor ba dito sa inyong office na all these kanang mga private ng mga recruiters, di ba, magmuha din clearance din sa inyo, hindi mo nila sila makakuha o clearance or sa ba na para recruit yung tao niya, ano ba, nagiging tinuod niya, noon di ay na-monitor na sa inyong office, ma'am. Kanang mga recruitment agencies na to, ma'am, under yun na sila sa supervision sa Philippine Overseas Employment Administration, sa POEA. Kung wala na sila lisensya, dili yun na sila maka-recruit o mga workers. Ang POEA ang monitor na nila from time to time. Eh, sobra ba karon ang wala sa domestic helpers? Hindi na sa kanang kanikwain, yung brunay, ano na ba? Doon na sa dumidagan yun nga atong mga members sa uwang tuwa karon ng bahay dito, especially yung mga domestic helpers. Ma'am, naitay yung mga household service workers na tuwa dito sa Kuwait, sa Middle East. Thank you. Okay, June, Sandre, recorder na. She's very interested in this topic about your office. Ako nang gihatag ka ganina, imong number katong 254-3199 kay she will call you si Doris Mongka of Cebu Daily News Chief Reporter. She said, dili mag-ari, cover na siya ba ngayon, ganahan siya sa opisina ba, yun ang di si Kari dili. Anyway, usa siya lagi concern niya is, usa ko na action o reaction sa OWWA, meaning daghan kayo ng mga overseas workers, labi na to sa Africa. Ang ipapauli, hey, tungkol na lang ibula dito. Ha? Comment from you, Rodri. Yun din. Kung usay pwede nilang i-avail na aramang yun din. Tapos ang kanang, when it comes to mga problema ang igun-ana, na kanang massive na mga repatriation, example ng Ebola, mga scare, tapos kung mga gubat sa una, and based na gina ato ang programa nga pwede nilang ma-avail niya. One team approach sa gitan coordination with DFA, OWWA, DOLE, para pag-atiman nila. Automatic ba ang overseas worker at mga mag-apply na sa gawas? Automatic sila ng pag-member sa OWWA?
appeal yun na. Appeal na. Doon ay, of course, relative or minimal Process sa fee, ilang, processing fee. i-process nila sa ilang overseas employment certificate, appeal na sa processing nila ng OWWA, fill out, nila uban pa mga kuan. Okay. Thank you for Sige. So follow-up ka, Jun, ningon ko ano na automatic, pero ningon maka-earlier na kung na TNT, dili mo maka-monitor, automatic maka-membership na Kuha na siya, sir. Ang kanang mga TNT manggod, tuan na sa gawas, nga ni-expire ng kontrata nga wala nang uli. Wala na nang uli. Maski kinahanglan na Pero uli. sa record ninyo, Naana sila, pero katong ka nila. palitan nagabot sa expiry date or sa bagay mo follow-ups nga, oy, asa naman ano man yung muli. So, kuha na sila, hindi ka nang kasagaran magunan kanin mo sa mga OWWs ngayon na dito, anang magka-problema ba ron, o unsa na nga, ilahang desisyon nga nga kay bawo naman yun nga mahuman na ang kontrata, pero nga magpabilin pa man yun dito. Na mo na matawag na nato sila sa documented TNT kay for whatever reason nga sila personal to them nga ano di man sila mapauli. Ingon ka earlier na membership sa OWWA is by contract or yearly? By contract? Contract. By contract. So, pananglit lang, gi-extend ito sa ilang employer sa gawas. So, ano may monitoring? Pinasa na tayo mga nagbasi dito sa gawas. So, ako'y OWWA dito. Ako'y OWWA dito. Kung asa sila nalimutan, na ako dito. Tayo mga overseas post. Nga pwede na yun nila ma-renew ilang membership kung tuwa pa sila dito, may na-extend. Okay. Lloyd. Christian yung sabi nga, katong mga workers sa applicant, ipapawali nila because may gula. Karon, katong di po nila, kung di mo sila contract nyo, ano sila trabaho tam? What did you do? Did you get assistance, whatever? Mao ni ang mga in-place na magdinindaan, pwede na yun sila mo kung silang gustong i-avail anin. Naman po tayo mga livelihood programs at tayo mga business loans na pwede na galing programa na to nga naana, pwede na yun din nila ma-avail sa ilang pwede i-avail anin. Tapos, when it comes to that, kung sa'y mga matabang wala na, naamang yun one country approach, one team approach sa DFA, sa DOLE, sa OWWA, kung anong sa directive na to from our head office, ato po nang i-implement sa ato ang region. I question a while ago, hindi na namang i-file ng complaint, charges, whatever, katubang na ibaw ano yung hindi pang abuse ng mga domestic helpers, hindi pamatay, whatever, na pinaging kini sa Middle East. I think, siguro mo mas successful in charge, whatever. Yeah, that's why I have to see, at yun nag-convict, kanang doon yung mga nag-abuse sa atong mga workers. With the DFA already. Okay, ang ka na, DFA na siya, ang proper agency na to na. Assistance sa kailangan. Assistance. Ma'am, utana ko kung at your end, yun na ba mo yung PIO kay your office being not only involved regionally, nationally, but internationally. So I'm asking kung doon na mo yung PR man or public information officer. Yes, sir. Yes, sir. Sa atong opisina na agad tayo Labor Communications Officer ang matawag. Okay, na at sa atong opisina niya karon ang atong Labor Communications Officer si Edga Entrunar. Pwede ninyong makontak Entrunar kung ano iyang name. Kung na mga information, na mga pakutana, pwede na through our contact numbers niya. Siya atong Labor Communications Officer. Contact namin yan, ma'am, because huwag mo garbig ka basa or doon ay kadabang ng public service or information. Madawat na lang mo ba? So, I think, give and take maning atong programa, di maning kay pabayaran mo ang tanan. So, you can also give us some information that needs to be disseminated to the public para awareness na. Okay? We would appreciate coming from you. So, dili reactionary but proactive kung sa hindi mo sa inyong opisina para we can build help, assist your office in proper dissemination, okay?
importante man kayo nga may bawo mo. Nya may bawo publiko sa inyo kay very few are aware balik pangutanan ni Loy nga unsa magyud katuyuan na ining uwang kay only very few kaya media na mismo kami kay bawo unsa gyud katuyuan ni uwang. Ino na po butangan ni uwang butangan kay uwang. So joke lang so nanay mo piya yung utang. So your present position Yes. Overseas Workers Welfare Officer. ang inyong bureau sa may tawagan na department head, bureau head, regional Regional Director. Mga top head sa Region 7. so regional director. Are we media like us welcome in your Yes, in your bureau to come over and then ask questions and then interview Yes, the okay. panel? Yes, okay. Naghan ang mga media sa atong opisina from time to time. Naghan. Okay. Sige, Lloyd. It's ba ito nito a very big scandal sa uwa ba ito, itong mga tao dito sa embassy, whatever na araw ko naman taka-pliti, papauli sa mga na gigikuan, whatever, sex ko, bayad ka eh. Gito Is si it Jock. true? How is it? Issues, I am not in the position to comment on that. Kaya na naman na, hindi ko alam na agad. In fact, na ako na mag sa Senate hearing siguro. Diba? So I'm not in the position to comment on that as a guide sa investigation. Pero di-appeal na ninyo sa inyong kuwan, ma'am. Inyo nag-diskutan sa inyong, ano ba itong kuwan, pre-departure seminar sa mga kuwan ito. Kaya simpak ko rin ba? Ano ma-aware na ito ang Yung mga... comprehensive mo din na ito ang kuwan, ma'am. Ito ang PIDOS. So, The office is wonderful. Overseas Workers Welfare Administration. So like what you said, it is already under investigation because it had been in the papers when no less than the officer abroad, our own Filipino, who had done something wrong. So what was the, not only recommendation, but what was your reaction, the overseas workers in the Philippines administration, and as well as what did you do right away? It should have been immediate. Because I think it has already been for some time. And until now, it is still under investigation. I guess it would just be like others. It will die a natural death. So it would be very unfair for our own Filipinos to suffer oppression under the hands of our very own people who is supposed to be dependent on the welfare of the Filipinos. They were even trying to go to him, and then in the hands of that person, like policemen at this point in time also, giripod yung tao ng babae. So how is the welfare going to come up with sanctions? And it should be, I would like to make a suggestion, make it quick. Otherwise, if we're going to tarry, you see, it will die out a natural death, just like what happened also to our own attorney, Archibald, who also died in the hands of policemen. You see, I guess offices like you, at this point in time, should always make a stand, and the stand should be immediate. I think it is very dangerous, it will even endanger your life, but if you're really serious in serving the welfare of Filipinos, you are willing to come up to witnessing wherein you suffer either emotionally or physically. kuwan na ganda siya, ma'am. Kuwan mag-review rin, no? Di mag-review rin ako, di ba? Ako sa pag-aral ko na comment on behalf of the OWWA organization itself, di ba? Kaya, kita man, ma'am, kami, kita nga nanarbaho sa gobyerno, with circumstances merit or warrant na amang tayo proper na penalty or proper na sanction para malubag ang kinsa ginabuhat na kabuhat o kalapasan. And we believe in the integrity sa ako ang mga investigating panel or kinsa dihang na authority nga mo hatag og sanction or penalty sa mga empleyado sa gobyerno nga nakalapas sa ilahang ipanumpaan na serbisyo. Okay, we acknowledge the arrival of another PAPI official, Wim Selen of Freeman and Ranjana Bayan.
kining ang inyo karon budget for next year ni doon na ba increase ni Winto ba ang budget hearing naman no? Oo, niya samahan ka ng necessary yun, yan doon na increase sa budget next year kaysa ilang is karon. Okay, so, ulit, kay Kwan Magod Mamo, sa ako opisina lang yun kung in order to serve better, diba? In order to serve better and sa ako ang mga clientele, ngayon hanggang daw dugang igong pundo, ato din ang i-appreciate na sir. Isa pa yung lugar nga mga utana, we shall entertain the last two questions. This may lead to what Nancy wanted to happen to Filipino workers, eventual repatriation and back to their families. Sa OWWA, doon na may program of education offered not only to the worker himself when he is on vacation from his work abroad, but this is also a privilege granted to the families of the workers. In other words, you are teaching them other skills and livelihood activities. And in fact, you are giving them business loans. So eventually, kining mga familia sa overseas workers will be able to organize their own business in such a manner nga kaning worker abroad does not have to go back to work abroad because they already have a business. So this is what is called a multiplier effect. Can you expound on what OWWA has done o kinsa may kanibang inyong gi-offer nga business loans, doon na ba ni take advantage o doon na ba pamilya nga who became prosperous? Maybe you can talk about that. Yes, sir. Ang kanya ito ang mga livelihood programs, okay, under this sa ato reintegration program, mga programa sa OWWA. So under our reintegration program, sa atong na-mention nga they could avail of business loans para magnegosyo, mag-invest sa ilang mga earnings related to business. Alright, so daghan na tapos sir ng mga mga kliyente, ang mga OFWs na avail ang programahan. And in fact, they have been successful with their businesses. Klase-klase lang ang mga negosyo. Ang ilang sa uban na kay successful naman ang ilang negosyoan, hindi na sila mamalik natin sa gawas. Daghan na sa ubay na sa dami avail na to ana. Okay. Why follow? Don't wait sa lip. Okay, thank you. What about ibaw? I don't know if this question has already been asked. May tungkol sa mga OFW sa buwa sa West African countries na na-repatriate by the government, and also how many of them are still there, remains there, or remain there, and what are the actions of the Department of Foreign Affairs regarding those OFWs? Department of Foreign Affairs, sir, I could not speak on behalf of them. Okay, sa OWWA lang. Okay. Sa OWWA lang, sir, ang asal na, pangutanan naman ni sir kung ang kaganihan, kung sa ating nahimuan na, ang katong programahan nga in place na naaragin ng tanan, kung sa asa sila gusto nga mo-avail, ani nga mga programahan, they could visit our office para ato silang maasikaso kung unsang programahan ang gusto nilang i-avail as a result sa ilang pagkabalik din sa Pilipinas. Pila ko na hindi na karon within this year. So, karon sir, ato ang monitoring sa head office pa na, ilahaman kang ihatagan sa statistics ana from time to time. Sa pagkakaroon, wala pa na consolidated o pila naging manguli, kay daghan pa man sa yun ang ongoing pa man ang pagpauli. Sa ako ang region, wala pa man sa reported na mga pamilya or agikan ditong dapita sa Africa nga niana sa atong opisina para mo avail sa atong mga programa. Wala pa man sa. Ang DOH, dunay ingon sila, dunay mga 16 nga mga kami karong December ikan sa West Africa. Ang uwan ka-confirm ma'am.
Kuan sir, ato diha ta makahibaw kung naa na bagyo kung ano flight details kasi na pa mga changes and mag-agad lang ta sa advisory sa atong head office. Oo, say naabay from Region 7 ana. Pero kung ako sila, rin Naara ta sir, naara man ta dinhi. Oo. privileges niya na nila. Andam ra di sir atong programa. Okay. I remember, mga model, na doon na mo'y amot sige pa garon kanang weekly annual Christmas party for the family. Family day, no? Sige pa ba na ikapon? Oo niya. Kanang for this year, karong Disyembre, kami ibas na details aron natong ma-alerted ang publiko, labi na itong mga families. Kanos asa sa tagnaaw niya, what is in store for the party, during the party. Okay, kanina to family day nga i-conduct na to matag Disyembre is atong hatagan og pahalipay o paghalagaw sa Bisaya ato we give honor to our OFWs through a celebration sa aming family day kasagaran December ni nato i-conduct kay mao sa different pang bakasyon ani nila. Sa karong tuiga sir ang plano sa atong opisina nga mo-conduct og family day adto ta sa Bohol. So ato ang mga Bohol, ang mga OFWs o mga dependents, ang ato ang target beneficiaries, ato ka nang ipuli-puli. Oo, ato nang ipuli-puli. Oo, right. Kay last year unta, sa Bohol man to, pero nagilugan ba yata. So, mao nang ato na lang sang, wala lang sa ta nag-celebrate o family day, hatag na lang as donation para sa mga na biktima ato niya tapos nagbagyo bagyo after. So, ato na Bohol. So para karong Disyembre na siya sir, wala pa tayo fix nga date sa yun, wala pa o sa venue kay sige pa ang coordination nato ani with the province of Bohol. Ayun na, no? At least, so sa to pa, ang ubang provinces wala mo na or doon ay nagkaugilingon din sa mga celebrate. I remember, nagka-team C ko sa SM, kausan ng Okay, basig wak na pa'y buot niyang ipadangat sa atong mga media outlets nga wak pa na ito mapamutangan, pwede niya iyang gamiton ang katapusan 15 minutos sa pagpamahayag ma'am yung kan avail of the 15 minutes na imo kayag-yag ko ngay mga butang sa uwag ang ngayon na mong masayran gawa ka pamutangan na mo ba? Okay, so ang akong ikuan lang po information dissemination na ang karon na ang atong opisina karon ang atong ikabisihan ron ang kaning atong national search sa model OFW Family of the Year kada tuig na nato mag-award ta og pamilya nga OFW na nagpakita og exemplary kanang performance as a family na despite the social cost of migration ang pamilya nagpabilin nga inta. Successful ang mga bata sa pagtungha, successful ang pag-invest sa ilang mga kinitaan sa gawas. So yearly na nato i-conduct yun. And karon ang Region 7, naana itong mga winners niya, ang andam na nag-compete sa other families po sa ubang regions. And also, ang ako pong ipahibaw kanitong college scholarships na ito, kay kasagaran ng mga nasa opisina, dili matunong ang pizza sa pagbangayo og application. So kani ato ang EDSP nga Education for Development Scholarship Program ang mga apply ani katong mga anak sa OFWs nga 4th year high school. So karong Hunyo puhon kinsa toy mga nagpaminaw diha nga naay mga anak nga 4th year high school. So amo na ang sugod nato og pagpanawat sa ato ang application sa ato ang scholarship para maka-avail na sa ato ang scholarship. Okay? So kanang scholarship nato na siya exam. So kung ma-appeal ta sa top 200 ana, so makadawat ta og financial assistance hangtod ta nga mahumana sa ato ang pagtuon. Usa pod na atay laing scholarship program nga kani akong gihandol nga OFW Dependent Scholarship Program. Wa ni siya exam pero first come first serve ni siya kay naan tayo ang income requirement scholarship ni para sa mga OFWs nga katong minus-minus o income lang. So first come first serve ni karong Enero ang pagpanawat nato sa application ani. So mobisita lang ta kung gihangyo ang tanang nagpaminaw o natanaw aning programaha
nga ang OWWA mabisita ta kaagka sa second floor sa Dole 7 Building, Gorordo Avenue, corner General Maximum Avenue, Cebu City. Pwede ta matawag sa telephone numbers na 254-0305 o 254-3199. O mga ipasalamat ninyo Sir Sam, Sir Engineer Rex, sa tanang miyembro sa PAPI for inviting us karong adlaw diha nagahisgot-hisgot ta sa kabanginan atong mga programa sa opisina nato para sa atong mga naigsuunan ng mga OFWs. Daghang salamat. Pagsalamatan kausap si Ma'am Odil Gimena sa OWWA Region 7 sa iyang pagtambong o sa iyang pagpaambit sa mga pinagdanon kay kasayuran about the functions and mandate of OWWA Region 7. Hangtod sa sunod Biyernes, laikot na sa atong PAPI Cebu Tapok-Tapok Media Forum. Ako gyapon ni Malaga sa Costa Rica. Salamat. Buhay sa bayan.